ayun nga guys, meron akong in-order sa Facebook, nakita ko. JBL ba to? Yan. Ito. Kakarating lang niya. Yan, i-unbox natin to kung talagang maganda ba yung talaga. Sabi kasi niya, sabi nung kausap ko sa Facebook, maganda daw yung tunog nito. Tapos meron pa tong kasama. So, unbox natin ito. Ibigin natin. Ano lang to? Pumapatak lang siya ng 700. Yan. Tapos, pag dalawa, 1599. Natin kung legit. Kasi maraming umorder nito eh. Tapos pwede ito sa motor, ang bike. Ayan. Yun! Okay. Tingnan natin kung maganda ba yung na ito. Sounds nito. Sa sound check natin to. So, ayun nga. Yung free. May free siya. Yun! Ayan o. Yan. May free na agad siya guys. Ayan. May free siyang bracelet. Tapos, ayan, isa pa. Ay! Lami! So, buksan natin. Dalawa kasi in-order ko eh. Para sa akin, sa kila mama. Sinakita ko yung speaker nila doon. Wala na. Parang radyo yung tunog. Tanan! Okay, tingnan nyo. Yan, tingnan, nakita nyo. So, ayan. Tingnan natin, sound check natin to. Sound check. Nakita ko lang to sa Facebook eh. So, pwede siya, maganda kasi dito, pwede siya pang motor. May kasama kasi to parang lagayan na ng niya. Pang motor, pang bike. Ayun. So, yun. Nice. Ito yung manual niya. Yan. Tapos, ito yung charger. Tama ba? Charger. Yan. Tapos, ito yung yung parang bracket niya na saan mo siya ilalagay. Yan, pwede ito sa motor. So, dito ilalagay yan. Ayan o. Ayan o. Nakanang. Yan, dyan siya isusupsop. Pag ganun lang yan. Ano. Pag ganyan yan. Pwede siya sa bike. Pwede rin siya sa motor. Ayan. So, hugutin mo lang ng ganun. So, wait lang ha. Nahugot siya wala siya. So, sound check natin. So, nakita niyo yan. Yan. Saksakan ng charger. Okay. Tingnan natin. Sound check natin. Sound check. Baka lobat to. Baka lobat pa. So, baka lobat to guys. So, mamaya sound check natin yan. Yan. For only, pag isa lang, 700 plus. Tapos pag dalawa, for only 1,500, 1,599. Tapos may kasama na isang bracelet na ganito. Nakita niya yan. Yan. Yan, kita niya. So, ayan lang guys. May sound check natin to kung pag na-full charge na. Yan guys! Ayan, meron na tayong naka-charge na speaker. So, ayan, JBL po to. Ayan, magsa-sound check na tayo kung gaano ba to kaganda, ano bang quality to, kung ano ba yung pag-bass niya, kung ano ba yung pag-deliver niya ng music. Yan, pakinggan natin. Let's go, let's go! Music! Yay! Hey! Hey! Yan, ito yun guys, sa marinig niyan. Yan, pakinggan nyo mabuti. Yeah, yan
Ayan guys. Only from hell, bring it back again. Let me declare, something romantic. Give it my all and I don't ever leave. I always Ayan, yun guys, nakita nyo. Yan yung mga niya. Yan yung pinaka-sounds niya. Ayun mo na. Patay nyo na. So ayan guys, narinig nyo kung gaano to ka solid. So hindi ko in-expect na ganito kaliit, pero napakaganda. Pwede talaga siya pang bike. Pag naglo-long drive kayo, pwede yan. Tsaka sa mga nagmamotor, ayan, nagmamotor, yan, pwede yan. Tapos, pakita ko sa inyo yung mga kasama niya. Ayan, yung lagayan niya. Pag nakabike kayo, nakamotor kayo, yan, pwede yan. Salpak na lang dyan. Tapos, syempre, may kasamang charger. Ayan. Ayan, thank you so much. Tapos, ito. Ayan, may kasama pa kayong bracelet. Ayan, so ayun lang guys. Kung gusto niyo order, ayan, PM lang kayo. Ayan, maganda to. Quality, pang long drive lang talaga. So ayun lang guys. Peace out.